Sumunod po si Aleco, nag-implementar na po kami kang bagong meter reading, billing, collection, and disconnection cycle. So po, ang reading schedule nagpupuo na every 23rd of the month. 23rd. Okay. Every 23rd po yan mapon. Pero Mm. yan ibig sabihin na 23rd, gabos po na sa tuwing konsumidores, ma-reading na po ang ng mga metros. Ibig sabihin pa lang po yan mapon. So, tinda, and yaw na po yan, Sir Henry, na mapuo na day 1, yun na po yan ang meter reading and billing. Okay. So pag po kang pang-siyam na aldaw or ang day 9, yaw na po due date ninda. So yun na po yun ang time na dapat na as much as possible, masettle na po sa ng mga bills. Ang day 11 po, ibig sabihin ko po sindang, tigtatawan po sinda ng 2-day na grace period. Sa 12th day or ang day 12 po, yun na po yun protection activities kan Aleco. I see. Anong petsa dati start kang reading ta and due date, Candy? Day ko lang po ini Sir Henry, aram kong Oo. tama. So, gari po sa sang time po ni APEC ka ito, F25 po, sang 25th. every 25th. And ang cycle po kaya ninda na pigi-implementar, 24 to 25 days po ang billing and connection cycle po. I see. Okay. Okay. Sa mga yan, sa Aleco, ang pigi-implementar sana po is ma-shorten meaning cycle. Kaya po, nag-abot lang po siyang 12 days. Okay. So, 13th day or 14th day, yun ang collection Mhm. activity. Okay. Ulitin ko lang kay Indy, ang kada petsa 23 kan bulan sa kamariding, tama? Yes po, yan ang po Then, ang start. ang due date niya after pilang aldaw? After 9 days po. After 9 days. So pag na-receive mo ito, na ito, automatic na may due date kang 9 days upon receipt or after the reading? Upon receipt mo po, tabi. Upon receipt, 9 days. Okay. Paano maraman kung ito na-receive, ano ba nga, nag-reading na 23, tama? Yes. Yan, pag nag-reading, automatic titao ba ko? Titao tulos? Opo. Sa tagsalidi kang harong. Sa mabilang kang 9 days, dapat masettle mo yan. Pag abot kang 9 days, kung di masettle yan, you have 2 days to, to settle para again. po, bayad or matipon mo na po guys sa pambayad mo para dyan po sa bill mo. Either before 9 days or sa loob kang 9 days, may duwa kang aldaw, bago mo naman saka mo isettle sa imong bayadan, tama? Grace period po na bigyan Grace po. period, okay. Piraan for surcharge pag di mo nabayadan sa tamang oras? May surcharge po iyan na kakaag po PM na 2%. 2% of the total bill, tama? Yes po. So kung 2% siya, yun man ang ganda. No, kung 2% siya kan sa imong total na amount, medyo depende sa imong electric consumption. Kaya lang, ano po nangyari igong mga residentes na naka-receive, igong kinaka-receive nakibilta. Ang assumption, kung January 23, January 23, Monday nag-bill, dapat mo niya napit sa uno, halos gabos ng konsumidores naka-receive kan sa ng electric bills. Candy? Po PM, so nagpalit po kaya kami ki-cycle. So possibly po, may mga iba pa po talagang barangay na dahil pa na-afford Oo. Kaya dahil pa po sinda nakaka-receive ng bill. Pero definitely po, marireceive po ninda ang sa indang bill. And magiging normal na lang po iyan na sa tuyang cycle, kaining enot na bulan na pag-implement ni po kaining bagong disconnection cycle po. Okay. Pag day ka nakabayad sa due date, and then itong 2 days na grace period, anong mangyari tabi sa konsumidores? Yan na po si surcharge. Ma-apply na po tabi PM ang surcharge. Okay, correct. Then, how many days bago ma-impose ang posibleng disconnection sa consumer? PM, sa baguming pipapautob na disconnection cycle on the 12th day or after ka itong tinosay mong 2-day period, kapag day ka po nakabayad, insigita
The day after, pwede pong maputulan ka. Or sa trading days po na Iyo. yan. Paano kung di ka nakareceive kibil? May chance kang issue ang disconnection? Siguro po, dapat maging responsibilidad naman po kung sa tuwing mga konsumidores. Ano na, i-check po sa inyo na day po sino naka-receive. Pwede po sino mag-visit sa opisina kan Aleco para po mag-update. Ya, garo trabaho ni kang meter reader na magtao kang electric bill sa arong kan mga konsumidores. Kaysa sa konsumidores pa, mapagal pa din dyan sa opisina. Halabawon ba ang pila dyan? Tama. Oh, I'll give you an example, Candy. Ako, may harong. Ay, day, so hinarong ako ni Mrs. Yo. Hinarong ako ni Mrs. So sa likod ko, ako kipig ka para oral kilahan na may separadong linya. Nag-reading kaso, gari kaso hapon? Ano kaso hapon? O, gari kan kasuhapon gayod or baka before pa kasuhapon? Baka Saturday or Monday. Itong sarong pigaparkilahan or alkilahan mina sa likod na may separadong linya, may bill na tinaod, may tago kaya kami kibox baga, piguhulugan kan mga bills. Apa. May bill. So may in-house me, doon ako naka-stand, daing bill. Paano ko ito susugon? Yun na po siguro PM. Magdigdi na lang po. Magbisita po sa opisina. Madyan ako sa opisina nindo. Naangapot, natatada ibinasa kang meter reader, so kontador duman, sa itaas kan poste, magkataning man sa naang kontador ka itong black na ito sa may area mi. Anong problema taday na pig-reading ito? Binasa, so sa ibong ng metro, pero so kataning na metro, dahil binasa. Anong problema? Dapat may notification ko dyan sa mga konsumidores kung natada ito binasa o whatever, kung may rason, o baka nalampasan. Siguro PM, sa mga araw na circumstance, data man masasabi kung talagang intentionally, dahil binasa kang meter. Kaya po, ang pinakamagayon po talaga is magbisita sa opisina kan Aleco para po para. Wala nga ako sa pang texter, So, neighbor niya igwa, kibil. Siya dae. Ang punto tadig di, Candy, so, oras na sasayangon kan konsumidores sa pagpasiring dyan sa opisina nindo. Samantalang, kung ining mga meter readers sorry di ko alam ko ng tamang term, medyo maikmat o whatever, anong term ka yan, medyo maselan sa paghiling kang gabos na metro, di mapapagal ang consumer na magpasiring yan para mag-follow up kan electric bills nila. Opo, tama PM, naintindihan niyo po yan. Kaya lang po, ini po bagang circumstance ni Aleco, ining sitwasyon mo niya ni Aleco, abot na po yun sa ordinary. And siguro po, ining mga imperfections na ini, kasabay sa piga-apod na first pain, dahil na ng transition, at mga nangyari pa po before na nag-take po si maintenance of the cooperative. Opo, okay. Ano ini? Ang mga meter readers nito, baguhan, ano sa dati? PM, ang mga meter readers ni po, igwa po kaming mga na-hire na mga... Bago. Ayun. Ako na mapod sa imo, ang stabit na naguputol, may lang. Ako mapod sa imo, Ako mapod sa imo. Ako mapod sa imo, ha? Minapatuloy kita sa... Yan, ito na. Hello, Candy? Opo. Hello, Candy? Candy? Hello? Yeah, opo. Okay, anong aswapot? Itong mga meter readers mga bago luma. May mga kaaguhan po kita at may mga pig-retain man po kita ng mga dating empleyado man kan APEC. Pero po ni PM, nakasisiguro po ang tatuyang mga konsumidores na nag-agi po ini sa qualification sa standards na pigpapautot po kan Aleco as in kan National Electrification Administration. So may QS po ini, may qualification standards na inagihan. So mga na-retain man po ini, so mga talagang sala man po ining mga empleyado. Yeah. Okay man. Magay man yan ang naging prosesong yan. So may substantial kitang number mga meter readers o medyo kulang pa kitang yan para klaro man sa nagdadangog na mga makukulit na naghahalat kan electric bills ninda, kutakong kulang mananggad, naintindihan ta yan.
Then, para alam ko substantial yan, kumusta ang status kan mga meter readers sa tabi? Sa ngunyan po, PM, igo po kami kay 63 na meter readers. Pero in the long run po, dadagdagan sa ini para maging sufficient po talaga ang pagtaong serbisyo sa tutuyang mga konsumidores. Iyo. Ang 63 ta, buong areas ng Canal Bay o sa Dati inya? po, PM, kahit sa time ni APEC, 50 lang po ang sayang meter readers. Oho. Saan po yan na area? we make sure na sufficient po ang numbers kang katuyang manpower pag-abot sa meter reading. I see. Okay. Tapos schedule man yan. Libang Legazpi, sa Daragay ba man ang assign na meter readers? Tama? Kaito po kaya, ang pinagibo ninda is focus reading. Ngunyan po, si Aleco, ang ginagibo na by branch po, pag meter reading po. Oho. I see. Okay. Iklaro ko lang ini, sain dapat talagang magbayad ang mga meter readers? Naayos na ba itong online payment? O day pa? Ngunyan po, PM, ang mga, pwede po sila magbayad sa bayad centers na sa tayong mga lugar po and sa mga Aleco Service and Collection Offices. Definitely po, ngunyan, si GCash at Paymaya, which is under po ang Bayad Center, nagkakaiba pa po sin Daki System Integration. So, ini po, clear ta po, this between the Bayad Center and their digital partner or si GCash or si Paymaya. Kami po, parte ni po sa Aleco, nag-ibumi na po sa requirements na pigahagan po ni Bayad Center. Okay. Nangani po na mag-imitindang partner pag ako sige sa payments na ini. So, kung nagkakaigwa man po problema sa pagbayad sa GCash or sa Paymaya, it is between na po the Bayad Center and their digital partner. And siguro po, may good news man kita sa satuyang mga konsumidores kasi po, ining maabot na mga aldaw, magkakaigwa na po or mabalik na po si ZenPay. Iyon po yan sa pigpaparayadan sa mga sari-sari store. Yes po, yan po ang... Okay, o nga ni sa EMS Barrio Barangay 1, wala pa daw ki-reading until now. Anong petsa nga niya? Petsa 1 na baga? Hindi ko, ay doon na ako naka-reading na sa Barangay 1 o baka siya lang anday pang bill na na-receiving niya? Sige po, mi na lang yan siya, Pag-check mo daw. Pag-check mo daw. Apo. Takong petsa 23, ang reading, ngunyan petsa 1 na, ang assumption, baka naubos na sa mga areas na, kuhan, di ba? Opo, kasi gari ang nangyari po kay ni, ininot po sa mga liblib na lugar, sa mga far-flung areas po. Mga lugar po. Opo. Kung ang sarong area na reading na, may chance pang bumalik ang meter reader para i-check sa mga daypa nila nabasa na reading na metro? Pwede man po na mangyari yan here. Pwede po. Oo. Baka pwedeng bumalik naman sa barangay. So. Apo. Nakaraman lang. Okay. Sige. Madali lang. Tamay nagkaper ang hapot digdi. Morales Sagpon Daraga, wala pa sa mong nag-reading. Morales, compound sa Sagpon. Buwan bagay sa may baba kang barangayol sa Inotan. Apo, sige Kamalig area. O nakulong digdi. Nakwan. Anyway, basta klaro ito 23 ang reading ta, then after kang na-reading ito, you have 9 days to settle until due date, di ba? Then may 2 days na grace period. Pag mo ito na-settle, ano kita? 1 bill, 1 policy lang kita. Yung mangyara yun, no? Yes po, one bill policy po ang pag-implementar mangyaray po ni Aleco. Oo, okay. Pero ang pag-iurong to talaga tabi, Kendi, na sana religiously, masaro-saro na ma-reading iyang gabos. Kung ang APEC, kang enot sa press ko, nag-request sa publiko na magbayad ang gabos na konsumidores, ngunyan, ang nagdiniman na ang publiko na ma-reading sila para makabayad na. Opo. Thankful man po kami dyan sa Aleco na igwa pong araw kay yan ang determination ng katuyang mga konsumidores sa talagang bayadan po ang konsumo. Okay. Nagkapit ang point na lang, so mga big loads like mga government agencies, LGUs, kumusta ang mga obligasyon kayo ni? Nagbabarayad po ang katuyang mga LGUs, PM, Oo. Hello? Hello po. Yeah. Okay. O di sige, na lang. Yun na lang muna ni for the meantime. Anyway, so obheto na makauron mo ika. Ay, sandali. Tao ni may nagpaparaapod. Hello, good morning. Hello? Yes.
Yes, ma'am. Ano pang concern? Hindi po sa muya sa brigada, pero degrading. Biga O sige po, apod daram ko ng papa, Barangay Biga po. Okay? Okay po. Salamat po. Alright. Okay na. Sudakol pa talaga tabi. Siguro, Miss Candy, Yes po. ma-verify ta sa, ano yan, sa, anong division ini tabi? Anong division? Ining sa meter reading. Technical yan? Nasa under finance po ang Finance? Oo. Baka pwedeng na, ano yan? Sandali. Hello, good morning. Hello? Hello. Yes, ma'am. Saan po ka mang area? Umapon. Humapon. Day pang reading until now? O wala pa. Okay. Humapon. Sige. Salamat ha. Thank you po. Okay. Sige. Thank you. Ay, araw lang tabi kay ni Candy. So mga pagditext baga sa kudig din na dahil pa na reading na area, send ko na lang sa messenger mo. Yes po, pwede po. Di ba? Taka may mga request sa mga publiko na ma-reading na o ni Google area, may mga request na ma-reading na, di at least makaabot sa indo na info na nagsutaw, naghahalat na kang reading. Tabaka, ano yan? Yan sa ibang area submit readers nindo. Opo. Ah, And okay. pwede man po sila mag-contact sa Samuyang hotline na medyo controversial nga ni po yung hotline yan at minsan may mga nagtatararam na nag-upload na yung epic bag. So siguro po, this is a good opportunity na din to clear na dahil man po iyan sa dahil po existing bag. Kaya lang po ang feature kang Samuyang mga existing phones yan, maski po nag-a-upload or maski may kahuron po sa ibong na linya ang Samuyang mga TWDO, sa mga nasa complaints po, nagre-ring po iyan sa ibong na linya. Kaya, so, impression po, baga, kang nag-upload, na ising the picketing bag. Oo, pwede. Is to text na lang the complaint. Yan po, siguro po, igo po kaming format na pigtatao po ka, nakapost po sa mo yung official Facebook page. Po, so complaint, so pangaran po, ang nagpo-complaint. And if possible, yan po, so account number, so address, and so landmark po sa isang area. Yan. Ito Opo. po kaming, may hotline po kaming, pwede nitang ma-reach po. 24 oras yan? Yes, 24 hours Not po. pa do. 24 hours? Sige daw. Yes. Pwede mong i-announce? Okay po, sige, ini po. Ang number mo po, ang hotline numbers ng Aleco, 0995 0995 7296 7296 332. 332. Okay. Eto, may taro pa po PM, Taro pa. 0908 0908 08 6773 6773 393. 393. Ayan. Pero ang para simbag kayo, saro lang katawo? Shifting po kasi ang schedule. Shifting. Pero one duty, one person per duty? Yes po, one person per phone. Oh, kaya siyempre, takon may nag-upload man ng sa ibong, di ba simbagan sa ibong, kung may kauron so naka-duty. Okay? Opo, kaya, pero sige po kaya ang ring. Oo, iyo. Okay, sandali lang ha. Hello, good morning. Hello, Migo. Yes, morning. Nibisa mo sa Nakandula, Migo. Wala pa? Lakandula? Oh, iyo. Okay. Noted pare. Salamat ha. Lakandula. Okay. Candy, Tula po. Yes po. dakol dingding mga text sa kuya. Forward ko na lang sa messenger mo ha. Sa mga dapat Yes, tabi na reading po. ha. Iyo. Opo. Okay. Salamaton. Salamaton sa oras mo tabi sa DCGB.